vitamins. Ito, yun ang regalo ni Ina. Lagi Ako rin. naman yearly naman yung binibigay. Centrum. Si at kuya din meron. 100 tablets. Parang 3 buwan. Kami ay hati-hating apat. May regalo din kay Ivan at kay Ian ng mga, siguro shirt yun. Sa'yo, vitamins. Infanta, Pangasinan. Vitamin. December 30, 2023. Grabe, ilang araw na lang. 2024 na. Ang bilis ng next year. Oy, naning. Inom ba siya ng ano, kuya? Oo. 1 hour before is 7 o'clock pa.